Ayun nga po mga idol sa isang NBA analyst, napakalaki ng naging epekto sa Denver Nuggets ng pagkawala ni Kintavis Kadelopop matapos itong pumerma sa Orlando Magic. Sa katunayan, maliban sa kanyang naibibigay na shooting sa Nuggets, hindi na rin naman nga po nila matatapatan pa ang naibibigay nitong depensa. Bagamat nakabawi sila sa pagkuha kay Russell Westbrook, hindi rin naman nga po niya mapapalitan ang impact ni KCP sa paging isang shooting at reliable na wing defender. Yes mga idol, kung titingnan natin ang kasalukuyang player ng Denver Nuggets, wala nga sila ngayong maaasahan na 3 and D player na kayang bumantaya sa mga malalaking superstar. Mabuti na lamang at medyo matagal pa bago magsimula ang NBA season kaya maaari pa nga po nilang masolusyonan ang kanilang problema sa pagkuha ng bagong isang defensive player. Bago yan ang video ng ito ay hatid sa inyo ng 1xbet. Support tahanat at manalo sa inyong paboritong kupunan sa NBA, PBA, MPBL at ngayong Paris Olympics at iba pang sporting events. Maaaring makakuha up to 12,000 cash bonus sa inyong first deposit gamit ang aking promo code. Pagtama prediction mo, panalo ka. Simple lang pindutin lamang ang link sa comment section at mag-register gamit ang inyong Gcash account para makapag-cash in at cash out. Isang paalala, tumaya ng responsable. Samantala, para nga sa mga hindi dyan nakakaalam, isa ang Los Angeles Lakers sa tatlong team na hindi pa nakakagawa ni isang malaking move ngayong off-season dahil masyado nga silang nag-focus sa pagkuha at pagbuo ng coaching staff. Parati rin naman silang nabibigo sa kanilang mga ginagawang trade negotiation na siyang rason bakit talo pa rin sila hanggang ngayon pero hindi rin naman ibig sabihin na, na sumusuko na ang Lakers ngayong off season marami para naman ngang miyembro sa loob ng organisasyon ang naniniwala na makakagawa sila ng trade sa lalong madaling panahon bago magsimula ang NBA season basta't ipagpatuloy lamang nila ang negosasyon. sa katunayan Payag na rin naman nga nilang tanggalin ang tatlong point guard na sina D'Angelo Russell, Gabe Vincent at si Jalen Hood Shifino na balak nga nilang gamitin bilang asset sa kanilang gagawing trade sa susunod na linggo. Ngunit dahil nga lahat ng mga ito merong negatibong trade value, posibleng ang lahat sila sabay-sabay na tanggalin at ipang o-offer sa ibang kupunan upang makumbinsi nila ang kanilang mga kinakausap na kupunan sa trade market. Sa kabilang banda, ilang linggo matapos lumipat si Clay Thompson sa Dallas Mavericks, patuloy para naman nga siyang pinag-uusapan ng Golden State Warriors. Siyempre, ayon sa naging pahayag ni Draymond Green, masaya nga po siya sa pag-alis ni Clay at pagsali nito sa Dallas Mavericks. Gayo nga, alam na nga po niya last season pa, nararamdaman niya nang hindi na ito masaya sa kanilang team. Yes, mga idol, kitang kita sa mga galaw na wala na siyang pakialam. Kaya oras na nga talaga upang gawin nito kung ano ang kanyang gusto. Maliban sa pag-alis ni Clay, pinag-usapan rin naman ni Draymond Green ang posibleng pag-trade sa kanya ng Warriors. Ayon dito, nananalangin siya na kung sakaling itrade siya ng Warriors next season o sa mga susunod na taon, mas gusto nga po niyang mapapunta sa isang non-winning team kagaya ng Detroit Pistons since maaari nga niya itong tulungan upang mas maging competitive sa conference. So yun lamang mga idol ang ating bagong video na ating pinag-usapan ngayon dito. Once again, this is your j -Zone TV. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, pindutin ang notification bell sa akin channel para lagi kayo maging updated sa mga videos na pinapalabas ko. Isang malaking shoutout sa lahat mga idol. Maraming maraming salamat po.